Kapatid, kain tayo ng tal. Yung tal. Parang buko siya. Parang bukong hogis. Pero ang laman, parang parang gelatin. Parang buko na gelatin. Ano ba yan? Yan siya, oh. Tal. Masarap siya. Ang ano niya, parang tingnan mo yung laman, oh. Yan, oh. Para siyang anong tawag doon? Parang anong tawag doon yung sa nasa garapon. Anong tawag doon? Paong. Para siyang paong. Masarap siya kaso walang sabaw. Ito siya, ang niya, ang laman sa isang piraso. Yan, o, meron din dito sa kabila. Yan siya. Bali, 3 party siya sa isang tatlong party na may laman. Sa isang buong tal. Tal tawag dito, tal. Hirap naman itong walang tripod, no? Hawak-hawak mo lang ang cellphone. Isang kamay mo lang gumagana pag kumain. Kasi yung isang kamay na sa cellphone. Mapait-pait yung mapakla yung parang niya. Parang bao. Mapakla. Kapag kumuna to. Kain ko na to. Abiro to boris friend and then সহ্য হয়ে গেছে গরম